Ground orchids po ba ito, ma'am? Yes, sir. Anong variety po yun ng ground orchids? Cymbidium. Cymbidium. Magkano mo po yung isang mga nagagandahang flowers? Maganda kasi marami. Ang maganda dito kaprom di sa Phalaenopsis ay tumatagal yung flowers niya. Kahit siguro mga 3 months yata. Ganda. Ikaw na lang mag-alaga. Ganda ng mga halaman dito mga kapromdi. Yung mga Poinsettia na iba't ibang klaseng, iba't ibang kulay pero one variety lang naman yan. Pero sobrang nakaka-amaze kasi makulay na makulay. Meron white with yellow, tapos yung red na Poinsettia yung pinaka familiar sa atin na Poinsettia. Wala akong idea kung magkano yung isang pot niya, pero dati regular yung mga bintahan niya 300 pesos. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano. Siyempre meron din dito mga pine, cypress, foxtail, mga pine tree. Mga orchids, ang gaganda ng orchids nila. Phalaenopsis, mga bagong dating na halaman. Hindi ko alam kung anong mga, parang Indian bed yata, yung Indian beds yung yung mga para dumarating na halaman. Ang gaganda rin, mga very fresh, pati yung mga flowers ng mga Phalaenopsis, yung mga cobra ferns, ang dami oh. Dito naman mga kapromdi, ang nice ng mga pagkain sa mga plants dito. Ito parang ground orchids pero ang gandang tingnan. Ayan, ground orchids nga ito kapromdi. Nakatanim siya sa paso, may lupa. Ganda ng mga flowers, very fresh. Tapos dito meron mga African violet. Ang gaganda niya. Tapos doon sa loob mga Phalaenopsis na orchids, Christmas cactus, malalaking petals ng Phalaenopsis, napakaganda. Hindi ko alam kung magkano mga presyo nito. Pero kasi dito sa dito ito kapromdi sa La Trinidad, sa bilihan ng mga strawberries. Ang gaganda ng mga nila, Ring of Fire. Ayan. Ring of Fire nga ba yan? Tawag doon. Tapos yung fiddle leaf, ang tataba nila. Ang ganda ng mga dahon. Ang very glossy, ganda ng pagkatubo nila. Ang lalaki ng mga leaf niya. Ground orchids po ba ito, ma'am? Yes, sir. Anong variety po yun ng ground orchids? Cymbidium. Cymbidium. Magkano mo po yung isang 1.8? Wow, 1.8 pala ito mga kapromdi. Pero napakaganda. Dito ito sa strawberry farm. Mga strawberry farm sa La Trinidad. So pag nagawi kayo dito kapromdi, pwede niyong puntahan ito dito sa
sa mga plants. Ayan. Pero mas matataba yung mga Phalaenopsis na orchids, yung mga bulaklak niya. Mas magaganda. Napansin ko yung Christmas cactus. Ang ganda ng bulaklak niya, Kapromdi. Ito naman, napakaganda ng kanilang philodendron, very colorful. Mga nagagandahang flowers. Maganda kasi marami. Ang maganda dito, Kaprom, di sa Phalaenopsis ay tumatagal yung flowers niya. Kahit siguro mga 3 months yata. Ma'am, gaano katagal yung flowers ng Phalaenopsis? Maliliit lang ito. 3 to 4 months. Mas magandang ito, Kaprom, di kasi pag namulaklak siya, masasatisfied yung mo, yung pagkahilig mo sa bulaklak kasi tumatagal siya. 3 to 4 months daw yung bulaklak nito bago malagas. Hindi katulad ng banda orchids na siguro 1 week lang yung, or 3 to 1 week, 3 days to 1 week yata yung banda. Ganda. Ano naman talaga? Ang dami nilang dito, ground orchids, iba't ibang variety niya. Yung nasa harap, kulay yellow, yellow orange, tapos ito naman red and maroon yung kulay niya. Ito na mga anthurium, yung mga maliliit na anthurium, dwarf. Ito, dream plants ko to dati. Pero ngayon kasi hindi na masyadong mas pinipili ko yung parang mga bromeliads na lang para hindi masyadong alagain. Ayan, gaganda ng red saxum. Ito yata yung mga tinatawag na cobra ferns. Ay, maganda. Tapos yung dito, ZZ plant, maganda kasi nagbablock siya. Medyo black yung kulay niya. Pero mostly si karamihan dito ay kulay green. Minsan mayroon variegated. Pero pag nag-variegate itong ZZ plant, nagiging nag-valuable masyadong mahal. Yan, mga pangpaswerte. Ganda, ang dami. Gaganda talaga ng mga halaman dito kasi malamig. Ang ganda nung ground orchids. Alin po yung Bicol ferns? Narinig ko. Ay, dulo? May pat na white na lower. Bicol? Ito? Ito? Kaya pala ang dami kong nakikita nito dun sa amin. Kala ko cobra ferns ito. Ayan. Bicol ferns daw ito, Kapromdi. Marami na siya mga ganito, mga pang succulent.